Good morning mga kamoti, Calvo on Wheels, dito na naman sa inyo at magbibigay ng isang magandang kwentuhan. So kwentuhan tayo mga kamoti, isang malaya at tahimik at payapang pagmumotor na naman ang ating gagawin. So pag-uusapan natin today habang tayo ay nagmumotor. Pag-uusapan natin kung paano maging newbie sa YouTube. Maging newbie YouTuber tayo. Pag-usapan natin. So, syempre, umpisa mong gagawin, gagawa ka muna ng video mo. At pangalawa, YouTube channel. Tapos, mag-isip ka ng name mo sa YouTube channel mo. Then, ang pinaka-importante kasi dito mga ka-YouTuber at mga kamoti ko, ang importante natin dito dapat yung content. Ibig sabihin, dapat pag may content ka, researchable, nasa search siya ng mga tao. So yun nga, kailangan para dumami yung views mo. At kasi sa views tayo makikilala ng tao eh, ng mga subscribers natin. Kung napanood nila yung video natin, syempre pag maganda kita nilang okay at maganda, di syempre ulit-ulitin nilang panunuurin at syempre i-share nila. Tapos magsusubscribe sila. So, dun tayo mag-uumpisa. So, ganito nga mga kamoti. Ang una kong ginawa nung ganun, kasi newbie pa lang naman ako kasi halos 71 subscribers pa lang kasi ako, kasi bago pa lang ang aking YouTube account, YouTube channel. So, yun nga. Maraming classes. Kailangan mo mag-invest. Invest ng oras, time, puyat, tapos tiyaga sa pag-edit, kasi as a YouTuber kailangan mo yun. Kung wala akong ma-invest na ganun, hindi lalago yan. Doon dapat mahilig ka mag-download ganun. Download ka ng video editor mo, download ka ng logo editor kasi gagawa ka rin ng logo mo, tapos thumbnail editor. Basta marami kang kailangan download para lang makaumpisa ka ng isang YouTube channel. Tapos, ngayon kasi nasa, kaya medyo lumalago ako konti, nagiging 71 siguro, baka mamaya, or mamayang gabi, sana maging 100 plus na para maabot ko agad naman yung 100, ayong 1K ko. Kahit 1K lang, okay na sa akin, 1K subscribers. Masaya na ako doon, basta importante meron akong napapasaya sa sharing ng kwentuhan natin sa pagmumotor mga kamoti. So yun nga, ngayon as a newbie ako, nagsasearch ako ng mga live, mga nagla-live na mga malalaking YouTubers. Tapos doon ako nagpapalive, kasi once na may nag-live sa YouTube live stream, ganon, may mga makikilala kasi na mga kwan, na mga YouTuber dun. Kumbaga, magpapalitan kayo, palitan kayo, subscribe mo siya, subscribe ka niya, views mo siya, views ka niya, ganon. Then, comment din siya sa'yo. Parang palitan as a newbie YouTuber. Siyempre, magtutulungan kayo mga kamoti. Siyempre, di mo naman kaya sumigas ng ikaw lang eh, di ba? Kailangan may kasama ka talaga, hindi pwede na mag-solo ka. Hindi mo achieve yun kung wala kang mga subscribers na tutulong talaga sa'yo. Then, yun nga, kailangan mo mag-alap ng parang grupo mo para makilala ka dun sa isang YouTube account mo, ganun. So, yun nga, ako as ang host ko kasi lagi na nagpapa-live streaming si Aya at Ibyag. Shout out kay Aya at Ibyag. At shout out sa host ng Pinsan ko and Chris YouTube vlog channel. Siyang nag-invite sa akin doon kaya medyo lumago tayo. Meron na siyang 400 plus subscribers ang aking Pinsan dahil lang din doon. So next, dapat huwag kang mahiyang magpakilala. Huwag kang mahiyang magpakilala. Saglit. Medyo lubak. Wait lang mga kamote ah. Tutuloy tayo.
Bakit kasi daan dito eh. Daan ako mag-sensei. Wait up. So, dito makikita nyo yung mga ipapakita ko sa inyo kung saan ako streaming na sumasali para lumago yung aking YouTube channel. Tapos, a newbie. Siyempre, hindi naman kagad na biglang sikat yun. Hindi mo mararating yun kung hindi mo pagsisikapan. Marami kang pagdadaanan. Marami, mahirap. Pero, kung masaya ka naman sa ginagawa mo, okay lang yun. Akin na lubak. Wait lang. Bakit ng daan? Shit, oh. Baba itong sumat-mat natin. So yun, continue. As a YouTuber, kailangan mo talaga mag-invest. Diba? Sabi ko, mag-i-invest kayo. Maraming pagdadaan. Uy, lubak. Kailangan mo ng magandang camera para sa yung video. Sa pinaka-the best, gumawa ka ng sarili mong video. Kasi pag yung mag-share, mag-e-edit ka ng video ng iba, kunwari sa basketball video, NBA, ganon. Oo, sisikat ka, pero nakakatakot kasi doon, baka makopyright ka. Lalo sa music, ganun, baka makopyright. Kaya sa handa na, gagawa ka na lang ng sarili mong content, sarili mong video. At least, doon ka makikilala ng tao na sarili mo yon, na kayang-kaya mo. Kaya, realistic, kumbaga, parang ganun ba yan? Parang yung... dapat kung sino ka, yun na lang din yung gawin mo sa video mo para makita kung saan ka masaya. Yun ka. Okay, tangkat ang daan. Last ba? Yun, so. So, yun nga mga kamote. Ganun ang dapat natin. Kasi, papakita ko kung habang nagra-rides tayo, papakita ko kung anong group yung sinasalihan ko na live every gabi yun. Every gabi ako na ikapagpalitan para lang tumago ang aking YouTube channel. Yun, papakita ko. Dito, watch nyo lang. Tapos, kung gusto nyo, subscribe nyo ako. Tapos, invite ko kayo doon. Basta mag-iwan kayo ng bakas doon na mag-comment kayo na gusto nyo magpa-invite sa group na yun. Para ma-invite ko kayo, doon kayo makipagpalitan at para lumago yung YouTube channel nyo. So, ganun lang naman kadali. Kasi din. Pero, kailangan talaga content. So, yun nga mga kamote. Salamat sa pakikinig ulit at isang magandang kuntuhan ng pagmumotor. Tagpayapa ulit. Magkakasama tayo mga kamote. So, maraming salamat. Shout out ko muna yung mga Shout out Jetro Carmen, Romy, Pat, Marcos, Patra. Tapos shout out sa pamangkin ko, ito matagal na ito nagpapashout out. Ay, si Jirang Arpio. So, gusto na rin yung gawa ng YouTube channel niya. Shout out tayo, Jay. So, yun nga mga kamati, kailangan ko lang paalam para makasusunod ulit ng video natin. So, huwag kalimutan mag kalbo on wheels, huwag kalimutan mag like, share, and subscribe. So, maraming salamat. Isang payapang pagpumotor, mga kamote. Bye-bye!